cool. Bata pa kukul. Ang Call! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ako si Manggas at ito ang ingay mo. Sino? Ako. Mag-ingat dahil nagkaroon na ng mga kaso ng monkeypox, lalo na sa Mindanao. 2 local government units o LGU mula Cagayan de Oro City at ang Polomolok sa South Cotabato. Mandatory na ang pagsusuot ng mask para maiwasan ang monkeypox virus. Parang pandemic, chapter 2, no? Totoo yan. Nagkaroon na ng 11 kaso. Sa Tibuli, 4 na kaso. Sorala, 3 kaso. Banga, Coronadal, Lake Cebu at Tantangan, tig-1 kaso ng monkeypox. Sa Visayas naman, sa Iloilo City, nagkaroon din daw ng deteksyon ng monkeypox. Ano ba ang monkeypox? Ang monkeypox ay dahil sa monkeypox virus at magkakaroon ka ng rashes at mga kati-kati. Transmission nito ay skin-to-skin contact. Magkakaroon ka ng parang mga malabulutong sa iyong balat, lagnat, may mga muscle pain, sakit ng ulo, sore throat, at hirap sa pag-ihi. Para maiwasan, takpan ang bibig kung ikaw ay uubo or hahatching. Dapat merong magandang ventilation para may airflow. Maghugas ng kamay gamit ang sabon at mga alcohol-based sanitizer. At iwasang makipag-contact sa mga individual na merong monkeypox virus or mga simptomas. At magsuot ng mask sa publiko. Yan ang ating siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Morning, Tits. Kabisyo, feel good morning! Thank God it's Friday. Bilis naman, no? May 30, 2025. Sa oras na 7:34, kasama niyo na pambansang Angkol Dagol! Asama rin dahilan kung bakit ka nanonood ng Radyo Pambansang Tita Max Tanya Chinita. Siya si Tita Max. Wait, pambansang senior, Mang Kanor! Uy, nakakatakot. Tindi Yung monkeypox? Yung babaero. Kasi baka mautunan naman ako. Ingat tayo. Ang tindi ng trauma natin sa pandemic, di ba, sa COVID-19. Totoo yan. Na magkakaroon ng mga lockdown. Tigil yung mundo natin. Paano naman yung trabaho natin? Yung mga side boys ko, hindi ko makikita. Uy, maghanap ng paraan yan. Totoo, di ba? Alam na alam mo, Mang Kanor. Nagtatanil lang ako para doon ako dadaan pag may lockdown. Para walang quarantine. Walang quarantine. Pero iwas tayo. Yun nga yung mga sabi nga ni Mang Gas kanina. Paano mahawa? Skin to skin lang, imagine. Tsaka yung mga nag-hatching, cover your mouth. Parang ano rin siya COVID din. Oo, parang may COVID din siya related bulutong to kasi monkeypox. Oo, parang pero bulutong. Grabe yung parang mas malala pa siya sa chicken pox. Oo. Kasi, di ba mas balahibo yung monkey kaysa sa chicken May balahibo na naman yung chicken Mas, sabi ko mas sabi. Sa bagay. Galing talaga. Parang Sabi ng chicken? Sabi ng monkey.
Uy, pinangsabong. Yung chicken? Yung monkey. Ang sarap ng One Piece. Chicken! Hindi, Monkey Joy. Okay. Kinutuhan eh. Yung monkey? Chicken. Ang sarap din ng ano niya, ng wings. Ng chicken? Kinanon ko yung, binugahan ko yung puwit niya. Gumanon. Guys, nakita niyo yun, guys. Guys, makita nyo ba guys? Hindi. Imagine nyo na lang. Yung puwet ng chicken? Puwit ng monkey. Adiri naman to. Mahilig talaga sa puwet. Ng monkey? Pagmahal mo. Pagmahal mo yung chicken. Yung monkey. Bagay yan sa zoo. Yung monkey? Pupunta ka ng zoo para manood ng manchikan. Ano yun? Alangan, pupunta ka ng zoo para manood. Kaya nga. Ayan, sige. Pero ingat talaga tayo, ha? Kasi Pag alas 3 yan ang ingay. pahinga yung chicken? Yung monkey. Hilig sa saging? Yung monkey? Yung chicken. Wow. Gusto ko ng fried. Chicken? Monkey. Oh. Angit ko Kaya na. mo na patuka. Yung chicken? Yung monkey. Diyan daw tayo galing eh. Sa monkey. Pero Nag-ano siya. ano? May dadagdag ka pa ba? Ano mo yung chicken at babairo? Sisama mo na. Unahan na natin guys. Yung monkey, yung babairo. Ang sarap niyan pag may dressing. Yung chicken. Parang corneman na sa'yo. Wag na lang. Hindi, tapusin mo. Kantahin mo na yan. Sino ba yan? Uy, si Yan is. Junjun. Junila, Junila. Ano ba may pangalan niya? Junila na. Ba't mo iniiba, Junjun. Junjunila. Here's Marilao. Bye. Marilag! Hindi, joke lang. Pwede to Marilag. Ano to? Marilaw? May kawayan. Okay, bye.